pinakahihintay kong ring light dumating na! Yay! So, COD siya. Buksan na natin. Ano? Tagal ko nung gustong bumili na ito. Malaki ng gunting ko. Ito yung tripod. Medyo bigat-bigat siya. Kaya sana matibay. Ito yung ring. Hindi na magiging madilim ang aking mga videos dahil meron na tayong ring light. Sana gumana siya sa walang defecto. Ayokong magbalik ng hassle kasi hintayin ko na naman. Pero according naman sa mga feedback, okay naman. So ito yung 26 inches. Yun. May dumating pang isa. Same rider. Buti hindi pa siya nakakaalis. So ito na nga siya. 26 cm nakalagay sa box. And then, ring light. Ayan siya. Tsura niya. And let's go. Let's open. Naka-plastic siya. Okay. So far, so good. Open natin. Ayan. Ay, nanay mo! Nasira ko ata agad to. Char. Ito sa phone holder ata. Meron siyang ganito. Saka ito. Meron ba ito? Dito. Okay. Hindi ba? Tapos, ano to? What the fuck? Okay, I'll figure it out later. Doon tayo sa tripod. Siya lang. Oh, looks nice. Hindi siya yung putyo-putyo na tripod na manipis. Ito siya, naka-plastic naman. Ano kaya ito? Oh, nice. Kailangan ganyan mo siya. Oops, yan. Ang bili ko pala dito, 238 kasama na yung tripod. Pag hindi, nasa 160 plus lang kapag itong ring light lang. And then, free shipping. Hala, bakit ganun? Wala siyang adapter. Ako pa mag-provide. So yan, may ilaw naman siya. Open natin. Yay! Ayan, nag-switch na siya. Yay! Ganon. Pero, eto na lang talaga. Paano kaya kakabit to? Ano akong alam dito? Oh, okay.
Nakalagay ito siya nun dito, nakapasok siya. Pero nung tinry kong di ba nakakabit to, tapos i-try ko ikabit dito, hindi na siya pumapasok all the way in dahil nakaharang to. So hindi ko alam, para saan pa ba to? Kaya tinanggal ko na lang. Bahala naman. Yun naman, parang nagagamit ko naman siya nang wala yun. Kaya okay, I'm just gonna wing it. Ayan, ikot-ikot siya. Ikot-ikot lang, ikot-ikot. Sure. And then, ito, parang figure out ko lang ito. Hindi pa ako nanonood ng ibang video na magsiset up eh. Pero nung nanood ako, hindi ko alam. Parang hindi ko makita na may ganito sila or tinanggal pa nila or kung anong ginawa nila dyan, balik ko. So, hindi ako sila. But anyway, so ito, pasok ko yan dyan. Then, we're gonna insert this thing sa ball. Yung holder, cellphone holder. Then, we're gonna secure it by, you guessed it right, char. Chikadora kasi. So, ayan. Bumubulong na lang ako kasi gabi na natutulog yung ate ko sa sala. Nasa kwarto kasi ako. So, ayan. Ayan siya. Okay, alright. Then, bye-bye. Hindi ko alam kung saan ka. Tabi ka muna dyan. Lay down natin. And this is the tripod. Wait, nandayo ko yung camera. This is the tripod. Yeah. Medyo may kabigatan siya compared sa gamit ko ngayon na tripod. Pero ito, may kabigatan na siya. So, feeling ko, katagal naman ito. Matibay. Feeling ko lang. Kasi mabibigat siya. Sure. Ingat na lang, baka malaglag mo, mabasag na yung ring light nito. Yung gamit ko palang ilaw ngayon, ilaw ng phone ko, naka-on lang yung flash. Kaya parang medyo madilaw siya, no? Pero anyway, so yun naman ang problema natin, no? Pumilibot na siya din. Teka, iniikot nyo na lang, hawakan nyo na lang yung wire dito. Isama nyo sa pag-ikot yung wire. Para hindi siya pumupulupot, diba? O diba ang kalot ng ilalim ng table? Wala ka dyan. Saka ako maglilinis. Okay na muna yan. And then yung holder. Ayan siya. Saksak na natin. So kahit anong adapter naman. Pero yan na kasi yung mahanap ko ngayon eh. Nahanap itong adapter. So yan ang ginamit ko. Ito na nga po siya. Ating on button. Ito, on off. Ito yung parang volume. Ito yung sa lakas at hina. Ito lakas at hina ng ilaw ng ring light. So bakit nakawalis? Ito naman yung switch. Parang papalitan mo yung kulay. Kasi may 3 modes. May 3 modes itong ano. Kailangan talaga may mode ka nun. Char. So may 3 modes kasi itong ilaw natin. So diba? On button natin. Charan! I think this is warm white. So pwede natin siya hinaan. Hindi tayo masilaw. And then, palit tayo ng mode. And this is the full light, natural light. Without the natural light.